mga bossing, welcome back to my channel. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga panatiko sa mga pampaswerte? Kung kayo po mga bossing ko ay isa sa mga panatiko sa mga pampaswerte at kayo po ay kasalukuyan dumadaan sa mga pagsubok po sa inyo pong buhay, ganun din po lalo-lalo na ang kakulangan tungkol po sa pera at kayo po ay kumbagay sobrang hirap na pinagdadaanan sa kasalukuyan, huwag niyo po yung pagtiisan ng matagal. Dahil marami po tayo mga iba't ibang mga pampaswerte at ako po ay may ituturo po sa inyo na talaga namang subok na napaka-inam po niya na gawin po natin dahil ito po ay sinisigurado ko na padadamihin po nito ang pera po ninyo. Or kung wala po kayong pera sa kasalukuyan, bibigyan po kayo ng pera nito. Basta't kayo lamang ay may lubos na paniniwala para gumana ang ating law of attraction. Kaya ang video ito ay para po sa inyo. Bossing na sila po ay nagpatotoo dahil po dito sa pampaswerteng ito ay napakaraming swerte nilang nakamtan. Bagamat may mga dumarating na pagsubok sa atin sa kasalukuyan pero hindi nila ito naramdaman at parang lalo pa po silang dumami ang kanilang mga customer. Ngayon po mga bossing, kung kayo po ay isa sa mga napakaraming problema ang pinagdadaanan sa ngayon, ito po ang aking ituturo ay pangkalahatan at talaga namang mabilisan ang solusyon po nito mga bossing. Kaya kung kayo po ay gusto nyo ng mga mabilisang swerte, ito po ang numero unong po ninyo na subukan gawin. Dahil ito rin po ang aking numero unong ginawa. Ngayon po mga bossing, kung kayo po ay napakaraming problema tungkol po sa usapin ng pera, may magulong pamilya, kayo po ay lagi na lamang minamalas, kayo po ay hindi na mawalan ng karamdaman sa loob ng inyong pamilya, kayo po ay in short ay parang hindi na nawalan ng problema sa buhay, subukan nyo po ito. Ano po ba itong aking binabanggit? Ito po mga bossing ko ay ang talagang subok na at napakarami po nagpatotoo, lalo-lalo na kahapon. Habang kasalukuyang birthday ko po mga bossing ay ang dami po mga nagpapasalamat dahil sila po ay sinuwerte sa pamamagitan ng pampaswerteng ito at ako po ay isa rin sa nagpatotoo rin po ito sa akin. Talagang saludong-saludo po ako. Ano po yung mga bossing? Ito po yung asin at ganoon din po mga bossing, ang dahon ng laurel. Ngayon po mga bossing, paano po ang paggawa po nito para tunay na mas maging makatotohanan na ikaw po ay suswertihin kaagad-agad? Kailangan lamang po unang-una ay may lubos kang paniniwala sa mga pampaswerte upang sa ganon ay gumana ang inyong law of attraction. Kung ano po inyong iniisip, kung anong salita ay niyan po ay magaganap. Kapag po ikaw ay may lubos na paniniwala at isa ka rin sa mga panatik sa mga pampaswerte at kayo po ay nagdasal ng taimtim, mabilis po yung matutupad. At kailangan ay alam ninyo sa inyong kalooban na kayo po ay suswertihin na. Kumbaga, sasabayan po natin ito ng tayo po ay laging ibubuka natin sa ating pong bibig para kung anong salitain po natin, yan po ay magaganap. Ngayon po mga bossing, kung kayo po ay napakarami problema sa buhay, ngayon pong Tuesday ay mainam na subukan nyo po itong gawin. Humarap ka po sa May Silangan ng 6:37 hanggang alas 8 po ng umaga. At pagkatapos po mga bossing, mag-wish ka po dito sa ating dahon ng laurel na nakaharap sa palaki na sinag ng araw. Pero kung wala naman pong sinag ng araw, ngayon darating, ngayon nga pong Tuesday, ay mainam na humarap pa rin po kayo sa May Silangan. Basta importante po sa May Silangan. Meron akong bossing na nagtanong kung pwede daw po ng 6 PM. Hindi po pwede mga bossing. Kailangan po ay umaga kung saan po may papalaki ang sinag ng araw. Dahil dyan po ang swerte po natin sa May Silangan. Ngayon po mga bossing ay mag-wish ka po dito ng walang gamit na sana na parang ikaw ay nagdi-demand at sigurado-sigurado ka na ikaw ay suswertihin. Halimbawa ay ganito, magkaroon ako ng maraming pera, magkaroon ako ng magandang bahay, lahat ng mga pangarap ko ay matutupad. Pagkatapos, i-wish din po ninyo kung ano man po yung mga problema nyo pinagdadaanan sa kasalukuyan, kung ikaw ay lubog sa mga pagkakautang, kung ikaw ay matagal nang nagnanais ng ganito, ng ganyan, kumbaga lahat na isabihin ninyo na walang gamit na sana kasi kapag ginamitam nyo po yan ng sana, kumbaga ikaw ay parang 50-50 pa, hindi ka pa sigurado kung ito ay matutupad. Mas mainam yung sigurado ka sa inyong kalooban na ikaw po ay aasenso at yayaman. Lahat ng pangarap nyo ay matutupad. Pagkatapos nyo po mag-wish mga bossing, itutusok nyo lamang po ito dito sa ating dahon ng laurel. At pagkatapos po nito mga bossing, mainam na ito ilalagay natin sa ating center na ating tahanan. Ngayon po, kasi sa center na ating tahanan, kumbaga may papasok pa lamang sa loob ng inyong tahanan ng mga negatibo na siya na magiging dahilan ng inyong kamalasan,
kumbaga, haharangan na po nito kaagad. Kung halimbawa wala ka namang space po dyan sa inyo pong center ng inyong tahanan, wala kayong center table, wala kayong mapaglalagyan, pwede rin po ito sa kusina, mga bossing, para maging masagana ang takbo ng ating pamumuhay. Ngunit kung wala ka pa rin space po dyan, at meron kang hagdanan, pwede nyo po siyang ilagay doon. Kasi ako po, meron din dito. Sa may hagdanan namin, bago umakyat, mga tatlong step pa lamang, meron na ako doon sa may sulok. Ngayon po mga bossing, kung wala ka pa rin space dyan, pwede pa rin po ito sa may altar po ninyo, kung may altar po kayo, or sa ilalim ng inyong higaan. Basta mga bossing, lagi nyo lang po tatandaan na ang ating asin ay dire-diretso ang inyong swerte kapag po ito ay ganitong puting-puti. Pero once na ito ay nag-melt, nagtubig, at saka higit sa lahat, natunaw po ito mga bossing. Kumbaga, ang swerte ay mare-reverse, ang swerte ay magiging malas. Kaya kailangan, huwag nyo nga yan na ito ay magtutubig mga bossing. Kapag nakita nyo ganun, i-boost nyo po ito sa lababo, doon nyo po siya hugasan na yung mismo lalagyanan. Hayaan yung bukas ang gripot, makaagos sa malayo ang tinapon nyo pong asin. At pagkatapos po nito ay lagyan nyo po ito ng isang kutsarang suka. Yan po ay nag-i-stop ng mga kamalasan na nahigop ng ating pong asin. Ngayon po mga bossing ay mas mainam na gumawa po muli kayo. Ito po ang pampaswerte na huwag mawawala po sa loob ng inyong tahanan. Dahil napakaswerte po nito. At kung kayo po ay matindihan ng mga problema ang pinagdadaanan, laki-lakihan nyo kagaya po nitong malaking jar ng asin. Mas mainam kung sobra-sobra ay laki-lakihan nyo pa. At mainam na ito po ay puting-putit malinis. I-maintain nyo po yan at maintain din po ang swerte po sa inyo. Dire-diretso po ang daloy ng swerte sa inyong buhay. Kung kayo po ay naniniwala, mga bossing ko, pero kung kayo may alinlangan, ay nakuy, huwag nyo pong tatangkain gawin dahil maaaring hindi rin po ito tatalab po sa inyo, mga bossing. Kaya kung kayo po ay naniniwala sa mga pampaswerte, ito ang pampaswerte yung huwag na huwag pong mawawala sa loob ng inyong tahanan. Yun lang po guys. Salamat po sa panonood. And don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing.